What's up mga person? This is your parin Penny. Matagal na nga pala ako dito sa Japan, pero hindi ako mayaman. Wala pa rin nga ako gaano ipon. Kaya naman tuwing rest day, sumasideline ako. Tulad ngayon sa video na to, nagtatakal ako ng aming paninda sa aming mga katrabaho. Nga pala mga person, sa oras na nagdadaba ko ngayon, meron nga malakas na ulan, kulog at pagkidlat. Kaya naman baka maririnig nyo ang kulog sa aking voiceover. Kwentuhan ko na nga lang din pala kayo kung paano ako nakapagtrabaho dito sa Japan. Una, nag-aral muna ako ng Japanese language. Umattend nga lang ako ng libreng orientation dun sa school na pinasukan ko. Then, nagpasa ako ng resume. Yun na pala ang magiging simula ng journey ko bilang isang OFW dito sa Japan. Dahil dun nga sa resume na ipinasa namin, simula na pala yun ng evaluation kung ikaw ay qualified sa kanila. Pagkatapos nga nung free orientation, nag-antay ako ng mga ilan linggo para malaman ang resulta kung qualified ka. At nakatanggap nga ako ng good news. At ang isa pang malaking good news ay qualified ako bilang isang engineer's visa holder. May iba nga akong kasamahan na qualified naman as trainee's visa holder. Nung na-qualified na nga ako ay nagbigay sila ng instruction na magpa-medical para malaman kung fit to work kaming mga nakapasa. And then nag-start na yung aming Japanese language. Nagsimula nga kami ng buwan ng January. Yung mga na qualified nga under ng engineer's visa holder tuwing Sabado at Linggo nga lang ang klase namin ng Nihongo. Then yung mga trainees visa naman ang alam ko ay weekday sila. Natapos nga ang aming Nihongo class month of April and napasalang agad kami sa interview. Dalawa hanggang tatlo nga ang nag-interview sa akin. Purong mga Japanese at hindi sila nakakapag-English. Pero may kasama naman kaming translator. Ang unang ang ginawa sa interview ay kailangan mong magpakilala la in Japanese or yung tinatawag nilang Jiko Shokai. Habang nag-Jiko Shokai ka nga sa harap nila ay binabasa na nila yung resume na ipinasa ko at doon na nga sila kumukuha ng mga questions na tinatanong sa akin. Lahat nga nang itinanong nila sa akin ay tungkol doon sa aking mga past work experiences na inilagay ko sa aking resume. Sa tulong ng translator ay nairaos ko yung aking interview at wala din nga ang problema doon sa mga nag-i-interview sa akin na nag-i-English ako. Pero syempre, mas advantage na rin kung magaling ka talaga magnihongo or kaya mong mag-create ng conversation sa kanila para direkta mo nang nasasagot yung mga tinatanong nila sa'yo. Ang tanging nagawa ko na lang doon is maging kalmado at mag-smile sa kanila para hindi ako halatang kabado during the interview. Hanggang dito na lang muna!